Yun ako na-share. Good morning, Michi Manalo. We're going to Bandep. Deliver kami ng aming products doon. Thank you, Michi Manalo. Sa kalam talaga itong si Michi. Very supportive. Hindi ako makabasa. Masyadong move up ng ano ko yan? Nalihukan. Pasensya na baka na ano ka dyan sa likot ng ano ko ng camera. Hindi ako makabasa. Salamat, Michi Manalo. Yun lang ang pangalan mo na mabasa ko. Ay, ano yun? Nahulog ang granola. That's Familia Home. Yun, may creek doon. No? Salamat, Michi. Hindi na ako naka-inform sa GC at saka sa Tia Milo kasi ayun kasi nagsabi si Shin, maubos na daw yung, mag-expire na daw yung dito niya. So, sinubukan ko na lang kung kaya. Ginamit ko ang kanyang So, I'm taking advantage na lang while nasa road. Live na lang para ekonomiya. Tingin na lang kayo sa labas ko. Oh. Malikot ang sasakyan. Baka na ano kayo dyan, naduling. Kasi ako naduling din. Ako ang malikot. Kasi kailangan natin ng high-tech na tripod. Deliver kami ng oatmeal bars at saka granola, Hunter granola. Natikman mo naman yun, Michi ba? Masarap ka, Michi. Yung isang product, hindi pa po, wala pang box. Yung cookies, wala pang box. 22 ba mag-arrive? Ay, salamat. I-share ni Michi. Hindi ko na-share doon sa sa Tia Milo. Salamat, Michi. Michi. Pang WH na to, Michi. At least sayang din naman yung travel time, no? Buti na lang at may dito si Shane, yun ang ginamit ko. Try lang kung aabot hanggang saan.
Nagdaling pa ako doon kay Eva Fortes na live. Kasi she's one of my Ermin. Ayan o, na-drop ang link ni Eva. Dito kami nag-refuel mo. Diyan o, asan ba yun? Oh, nakalampas na pa. Ito, 6180. Hindi lang tating. Wala na tubig. Ayun o, may baha o. O, di ni balitag nagbaha o. Nag-live pa naman si MBTV. Si Eva, iniwanan ko na lang. Ganda ang fence. Nasa? Nasa lapit? Sumatag. Naog ta. Naog lugar ta. Dito ka magawa sa buwan. GRP. Patang tayo. Joyride mo rin. Ini, mas layo din eh. Oo. Salamat, Michi! Yan ko na lang kayo makita kasi. Ang magandang view. Parang walang magandang view. Pasensya na. Pasya lang tayo, Michi. Salamat pag-share. Sino tong Trong TV. Mega love shout out. I think you are from Indonesia. Indonesia ba? I'm not mistaken. We are on the road, kaya bumpy, medyo bumpy. Malikot ang daan. Hello Michi, sabi ni Ron Fran TV. Let's going to the airport. Thanks, Nightbot. Sabi ni Ron Fran TV. Dito naman tayo sa right side. Medyo clearing. Parang ano yun? Parang Vietnam. Oo nga. Vietnam ba yun siya? Thank you, Rong Tran TV. Malikot ang
Oh, ako din ang malikot. Wala, naulog ng oatmeal bar. Hmm. Ang oatmeal bar. Ang hunter ng 20. Dito kasi kami dumaan. Parang malayo tuloy. Akala ko malapit lang dito. See people in the house. Salamat. Ayun, oh, maganda yun. I will check on your channel, Romtran TV. Ah, may lubak. Ano bang lubak sa Tagalog? Hindi ba ito tigagi kada mag-deliver? Tapos patok. Patok ba? Ay, oo. Lagi. Tama ka nagdalag card di sana. Laki. Gucci. Yun na lang. Gucci. Thank you, Romtran. Are you from Vietnam? I cannot read, sorry. Kasi tawagan ng gawin. 4 million in the house. Salamat. Carwas ka ni Diri. Ako pa ng EBS. EBS, CBN. Ano yan?
ko mabasa, Michi. Ano? Fried lang, ano? Sabi, hindi ko mabasa. Nag-fried lang akong, yun? Wow, sarap yan bacon for breakfast. Actually, hindi pa talaga kami nag-breakfast ni Shane kasi ayaw ni Shane ng early morning pakain siya. Sasakit ang siya na pag kumain siya ng ano, ng bacon, tanaw lang. Alam mo na pala ha, tanaw lang. Tingi, Michi, ng bacon. We just passed by Jollibee. Dito ka magpalit sa pansin sa third floor ang tungkan o drag sa store pabaw sa barcode second floor na. Ini butang sa imong isiko dapit. Fried long bacon, sarap. Yan ang nilagay namin sa aming bago sa menu namin yung BLT. Bacon, lettuce, sandwich, tomato sandwich. Ayan. Yan ang ano, bandep. Papunta kami dyan. Ayan na. Nagpasan na. So, 17 minutes lang sin. Here na. Hindi lang ko magpunta sa gawa. So, I'll wait. Nagpalit ka kuan. Kanang hindi ko mag-end. Yan ang bandep guys. Oh, this one is their cafe. Ano bang parking? Hello. Parking ko na Kani? Dili man. Wala tayong parking. Michi. Lagi na ikuan. Ay ramp. Kami makaparking. Dito na kami sa bandit doon sa kuan unahan na. Dito. Pero gawas pero dito ba sa ay no to na yung dito ta. Shaira, good morning. Thank you, Shaira. Wala kaming parking. Ito man ka parking. Ayan, napulihan ko. Dito na lang. Ito ang bandep oh. Yan, diyan kami mag-deliver ng aming products. Antayin ko muna si Shane kasi magkuha pa siya ng barcode. Antayin ko na lang siya dito. Hindi ka pa din magutang sa barcode o dito na. Wala sa kusin mo diri? Oo. Kukuha pa si Shane ng barcode. Pwede mo ka. Ito daw yung sa budget. Wala.
on ran ako ni. Oh, mag-end ako pag ano, 20 minutes naman sa lagi kay dagang din na nimo ba? Dili ra nato butangan kay pambul ta dito sa ilang wala pa nang pinito barcode. Ang ginit na mag-barcode. Sige. Antay, ang dami di na ko ma-off nako kayo ano may kuan. Ma-reach pa ba di na? Dili man kare ra yung cellphone. Ang ka magtawag. Dili man wala na mo padalin dito na ko. Naman tang panahon. Dito na lang ako antay kay Shane. Rong Chan, hello, sabi ni Shai Cerezo. Bibili lang siya ng, kuha lang siya ng barcode. Yes, we need to put the barcode. So mga products, ito ang mga products namin na i-deliver namin guys. Tingnan nyo, Shai oh. Shai oh, Hunter. Yan oh. Granola. Tapos, itong oatmeal bar. Ito, oatmeal bar. Ito. Cashew. We have cashew. We have chocolate chips. And yung classic, plain lang yung classic. So, meantime, dito muna tayo. At least makabasa na ako. Yung cookies, that's a coconut cookies. Hindi pa kasi ready ang box na in-order namin. Mga 22 pa. 22 pa ma-deliver. Oo, masarap. Masarap talaga. At least, while on your ways, kung nasa na, while traveling, while watching TV, yun. Sarap yan siya. Ayun, ni Michi, o anong taste nun, Michi? Hindi ko mapapadala sa inyo. Mahal pala ng shipping. Anyway, magpalipad na lang ako sa iyo, Shai. Nagpalipad naman ako kay, sino yun? Kay Ina-Ina. Nag-message si Marie Chris. Baka nasa labas siguro si Marie Chris. 6 million in the house. Salamat sa inyo. Nakalimutan ko talaga kanina i-share kasi naset ko na talaga ang live na to. Pero I was not thinking na nakapag-live ako kasi hindi ako marunong mag-register ng data si Shane lang. Tapos meron pala si Shane dito. So meron siyang dito talaga. Kaya pa naman ng kanyang dito. So nag-hotspot siya. Kaya ito. Kasi mag-expire na daw. Sayang din. Ate Mitch, good morning. Sayang din yung niya. I-face ko sana sa ko. Ang aking camera sa akin. Pero hindi ko marunong. Baka mawala tuloy. Dito, iniwan lang ni Shin yung cellphone niya. Para konektado pa din ako sa data niya. Bumili lang siya ng kanya bumili lang siya ng barcode. Kasi kailangan kasi lagay kami ng barcode before namin ipasok doon sa delivery room. Delivery area. Ako, hindi pa naman namin nadala yung card. Doon naman sana kami kasi doon. Meron kasing place talaga na doon tayo mag-park while mag-deliver kasi siyempre may dala kami mga stocks. Naunahan kami sa parking. Wala kang work, Shai? Wala kang work, Shai?
Kanina pa man sana kami, kaya lang na-late. Mabuti kasi pag before 8 nandito na para makauna kami doon sa delivery area. Kailan kaya kami makapunta sa Manila siya eh. So makadala-dala kami. Kaya lang malayo din kayo sa airport. Ah, 2 p.m. pa ang work mo. 2 to 10? Yun ba? How about your dinner? Doon na magbaon kayo or you're free sa dinner? Si Mitzi nag-fry siya ng bacon. Masarap na masarap. Ah, 6 hours? Oh my God. 6 hours biyahe from here? Anong 6 hours from bahay mo to your work? Or from the airport? Kumusta naman yung ano mo, hobby mo? Umuwi na sa Korea? Umalik na? Hobby na talaga siya, ano? Ay, oo, 6 hours. Parang Davao pala. Sa ano yun, sa inyo, pagkadian, asan yun? Pangasinan, no? To Manila, sa ang layo, no? Tapos yung kay Ina-Ina, parang sa Sampaloc ata. Ina-Ina. Wow, kanina lang. So medyo din matagal siya diyan sa Manila, no? So kumusta naman kayo? Did you work while he was here? Or nag-leave kayo? Oo nga, pag-bus. Kasi pahinto-hinto ba ang bus? Pero sa terminal lang man siguro naghinto yun, mga station, di ba? Air condition naman yung bus, Shai.
That's good. Good to know. So, kailan kayo pupunta ng Korea or kailan kayo talagang magsama na? Oo nga, halos, may aircon naman siguro halos lahat ng mga bus, no? Kasi ang init kaya, no, lalo 6 hours travel. Yung mga customers yan ng Bandep, oh. Galing sila ng bumili ng mga pasalubong. Sige, sige. No, anong ulam? Yay. Si Michi, naka-bacon si Michi. Nagluluto pa. Kami hindi pa nga kami nag-breakfast. Usually kasi early morning, we'll just take some coffee or Milo and bread, yun. Si Shin kasi sasakit ang tiyan pag kukain yan ng maaga. Ako, transfer sana kami doon. Kasi hindi namin nadala yung card. Oo nga, no? Pero madali lang naman siguro. You can ask Merlinda naman, di ba? Pero iba sa'yo kasi, oo nga, kasi wife naman kayo, so mas madali na siguro. No, may space na doon. Sana doon kami maka-transfer. So we don't have to carry this. Hindi kami nakadala ng postcard. So very soon, papunta na kayo ng Korea. Siguro naman mga 3 months siya, di ba? Tapos na kayo. Di ba ganun din kay Merlinda? Ay, sarap. Egg na may sibuyas at pritong saging. Wow, sarap. Alam na ngayon, sibuyas na may egg. Ganun ako, naglalagay din ako ng sibuyas, lalo na white onion. Si Shane lang, ayan niya ng sibuyas. Mahal pa naman ang sibuyas ngayon, no? Mura na ba ngayon? Sibuyas dyan? The other day nga na may suki kami pumupunta sa store. He is selling lettuce, broccoli. Tapos first time na 2 days ago, nagdala siya ng sibuyas at saka ahos. Ang murang-mura lang talaga. A bunch of ahos, ang dami yun. Parang 10 ata, 50 pesos. Tapos yung sibuyas, ang daming sibuyas, 150. Ang dami talaga. Wala, barato na. Mas mabuti na nga yung online para wala ng pila-pila. Appointment na lang. So pagpunta mo doon, dire-diretso na. Ano yung Shaira, sabi ni Michi Manalo. Michi, tapos na ba yung luto na ba yung bacon mo? Nagluluto pa pala. Tanaw lang. Alam mo ba yung tanaw? Sarap talaga, oy. 20 pesos, 1/4 kilo ng sibuyas. Ay, mura na talaga. 20 times 4, that is 80 pesos ang kilo. Mas gusto ko man yung maliliit, hindi yung masyadong ano?
malaki kasi kung konti lang lulutuin mo, di konti lang na sibuyas kailangan mo. Ayoko mang hatiin yung sibuyas kasi pag hatiin mo yan, you have to wrap it well na tapos lagay mo na sa ref. Ate Mit, sabi ni Shaira Cerezo. $2 million in the house. Tagalan si Shane. Late na kasi kami. Dapat sana 8 o'clock andito na kami sa store. Tagal man si Shane ng ano. Ako, bakante na kami doon. Oh, sana makatransfer kami. It's been 37 minutes. Wait. 37 minutes na pala ako. Tagal ni Shane. Sayang ang space doon. Ah, hindi ako makamessage ni Shane kasi andito yung cellphone niya. Ginamit ko kasi dito niya. Transfer sana kami. Dito na si Shane. Napunta si Shane. Ano naman kung ano. Mag-transfer kami doon. Ayan o, tingnan niyo si Shane. Tingnan niyo ba? Mag-transfer ang tata dito. Lagi ho. Ano ko na yun ah. Alam, ayaw na. Patabang lang ka. Mag-barcode sa taga eh. Okay, okay. Transfer ko sa LB. Wait lang guys ha. Ay, nag-live sa si Hunter. Tuloy na si Nila. Saan ko may tulagay? Hunter. 150 grams. Anong dako? Oh. Iba na, di ako po. Ano ba? Ano ba? Ano ba po? Lusot ka ganito sa ubos. Hunter lang po. Sa Diyan lang muna kayo guys ha. Mag-wrap lang kami ng naglagay kami ng barcode. Ay, nanday.
Announce naman siya. Hindi mag-start tayo. Ang mali ang ito ba nga ni? Okay. Ha? Oh. Okay. Pag-iuksa na ni mo upuan niya kay Ah, lipong na sila upuan. nalipong na mo. Wala man diya. 3 million din daw siguro nag-chat kay mga busy nagluto og bacon. Kani mo ni siya? Oh, kana 150 grams. Tanawa kay basin sayo. Nakanawa 70 grams ni. Gamay. Ito na ibutang sa gamay. Gawas lang sana. Wala sa ibutang. Ani 150 grams. So. Ibutang sinulubang pa dito. Ang pagkuyod ani magpatapang yan siya. Ah, napit na pa ibutang. Sa likod doon. Pasensya na kayo guys ha. Work mode muna. Lalagay lang kami ng barcode. Ito ang barcode oh. Kita nyo. Nilabuhi sa tabiri. Ay, ang palit na lang sa dahil para sa sunod. Pero, para sa sunod. Here oh. Sakto lagi di mo ni. Sabay. Kanili ang kanang gidagan ako ang kanila may akong gitungok lang. By dogs manila hong kuan. Mag-end ako in 15 minutes. Hindi.
Ano ba na ano mo? Liga din kami. Sinsya na kayo dyan, kaya minabuhi kami. 1 million in the house. Sila nalingaw. Tulog ng gabi nito. Lagi siya. Ito. Pila ni kabuo? Sige, ang kami-kami. Ang kuan, 50. Ang barcode. Oh. Ano na ko na? Ang ano. Ilang barcode, oh. Punta na akong pinakabok at mga utangan. Top 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6, 18, 19. Ano lang siya? Ito lagi. Ha? Ito. Tama din. Okay. Ano katubukan ito? Yun mo. Patindog na. One, two, three, 4, 5, 6, 18, 19, 20. Tama na.
Oh, mag-schedule dia ingon niya. So ato bitaw mo itong sampling dito pero buyag-buyag maling 2 million, salamat. Ano po? Isa po ang 10:30. 8 minutes more, mag-end na ang kids. Saan ako dala ang dito man ay dito trabaho. Ganun po din nila. Luwag lagi siya sinta niya. Hinda po. Dako na sa mga kuwan. Dako ang iyang kuwan kasi sa sabi nito pa na dito, nagkakantay racing. Ilang din sa pang-paporta kay Gina, nagtanggi. Ang benefit sa oatmeal. Butang nilang ka na din sa ibabaw. Nagkapulog sa din. Kundi, ano sabi? Kanina dapat may gibahin. Pero okay lang. Dalawan niya. So guys, mag-end na ako kasi punta na kasi. Ibalin mo? Iluwin. Bye-bye.